so far taken by the House of Representatives are highly irregular. May motion din gagawin sa Congress. Meron namang hearing sa Monday. I think I will attend. Kahit na masama ang loob ko sapagkat ayaw ko nakikipag-away sana eh. Nakita nyo naman, nung una akong umattend doon, nagre-raise lang ako ng mga issues about procedures. Sabi ng chairman, hindi na raw ako member. As member, hindi na raw ako pwedeng mag-raise ng procedural issues. Saan na naman nakakita ang ganon? I am still, and the last time I checked, I am still an elected member of the House of Representatives. At dahil nga, member ako ng House of Representatives, kahit anong komite yun, kaya sabihin nilang hindi ako member, pwede ako magsalita at mag-participate. Kung pipigilan nila ako, di ba nyo naiintindihan kung anong classic procedure, kung anong classic tuntunin na meron kami. Ang 17 taong ko na sa Congress, ngayon ko lang po nakita ang mga pangyayari ito. Nalulungkot po ako, nagdaramdam ako, nai-stress ako kung bakit nangyari ito. Ito lang ang pagdinig na ito in aid of legislation. Kayo po na nasa media, alam kong nalalaman na ninyo, hindi na po in aid of legislation. Kung totoo po, na isinasaalang-alang namin yung paggasta at kailangan po natin pusisiin. Tama naman po yun. Lahat tayo katungkulan natin maging transparent, maging accountable. Ang tanong, ang House of Representatives po ba ang gaganap sa tungkulin ng Commission on Audit? Eh pagka gano'n, tanggalin na po natin ang GOA sapagkat sila na po ang nag-audit. Wala po sa tungkulin namin ang mag-audit. Kung sasabihin nila, hindi kami nag-audit. Ang ginagawa namin is investigation in aid of legislation. Okay, kung yun ang ating objective, eh bakit isa lang inimbestigan natin? Ilang opisina ba ang meron confidential fund sa palagay nyo? May idea ba kayo? NGAs na lang, National Government Agencies. Ilan ba karami ang National Government Agencies? Palagay mo na lang, 500. Okay. At yung kalahati nun, binigyan ng confidential fund, 250 yun. LGUs, sila ng LGUs. Mga mayors at gobernador. Palagay mo lang, 1,000. Kalahati nun, 500. O 750 na yun. What about the GOCC? Government-owned and controlled corporations, mga 300 yan. Kalahati na lang, 450. O palagi mo lang, 1,000 na lang ang nabigyan na ahensya ng gobyerno. Bakit? Bakit Office of the Vice President lang? Wala pong nagtataka sa atin kung bakit ang pinipilit na isolate lang, ang pinipilit na design lang, Office of the Vice President. At saka yung DepEd na kung saan ay naglingkod siya bilang secretary. Paano po yung iba? In aid of legislation po ito? O in aid of persecution? Eh, yun na po mag-conclude eh. Ang inaw po nito eh. Hindi na po tayo dapat gumamit ng calculator eh. Wala na pong computer na. Hindi niya pa kaya i-memorize ito. Why are we isolating the Office of the Vice President? Kung confidential fund. Ano po ba yung Commission on Audit? Ito po ay independent constitutional body. Bakit kami po ang gumagawa? Tanungin po natin, sa Lunes po, ako po ay mag-a-attend ng hearing po, ipagpapatuloy po yata ang pagdinig tungkol sa bagay na ito. Pipilitin kong pumunta ron. Sana po'y walang mga away, sana po'y maging sensible, sana po ipakita nila the better arguments. Wala na po sana nagawa ng hopya para tayong lahat po inaya. Para lahat makinabang po ang taong bayan. Ibig ko sabihin, sensible questioning, sensible arguments, wala na po kasi yung quality of debate. Wala na po eh. Noon po, yung unang pasa po sa Congress, napakamaingat namin kasi pag-address sa bawat isa sa amin. The Honorable Gentleman from Bohol, magano kami. The Distinguished Congresswoman from Leyte. Eh ngayon po ito. Dudurumuin ka pa eh. Sabi pa rin. Kasama pa yung palalaki ng patay. Are you rebuking this committee? Nakita po kayo ng gano'n? Nakakita na po kayo ng gano'n? Ngayon ko lang po nakita, ewan ko po sa inyo, sa dami po ninyo, kung hindi po nila nakikita ang mangyayari. Hindi po namin trabaho ang mag-audit. Yun pong
observation memo o kaya notice of disallowance. By their very nature, ito po'y confidential. Confidential po eh. Bakit po ang House of Representatives kukunin nila po yung mga dokumento at sila mismo ang gagawa ng gawain ng COA? Ang ibig bang sabihin, gagawa po ba sila ng batas para i-abolish na po ang COA? Hindi po nila magagawa yun. Para ma-abolish mo ang COA, i-amend mo sa saligang batas. Nakakaintindihan po tayo. So, tanong po, wala po nagsasalita. Tanong po.